Manuso ay di biro. Kararating lang niya, Clay. Suso. Yan, nililinis na po ang wala nang bulig dyan. Bulig ba ito? Kapitan yun. Nagurubing. Yan sila. And good morning. Magandang araw. Alabas po tayo ngayon papuntang Kabayanan. Kabayanan ng Labas. Solo daan. Ito po tayo sa may barangay Karamutay. Pangalang pala, para manuso. Para makain. Utang muna ang bigas, mga men. Mahigpit na pinagdadawal ang tampukan. Bawal yan. Bigas. Chili paste. Wala, Paul? Tol Joey kaya? Wala daw isda, pinak! Wala daw isda! Di naman isda ko natin suso! Kusubin natin COVID-19. Kaya masarap yung suso eh. Pinaghirapan eh. Pagpunta pa lang mahirap na. Ayun na po, malapit na tayo. Malapit na ba? Putang, nakalayo pa ng puno eh. Yan nga para makikita. Ede. Ba't nangarat? Inangat. Hindi, video lang to. Mamaya nga doon tayo. Kaya nga, doon mo, tas doon. Tang na wala tayong lalagyan, baka mapuno yan ha. Hindi pa naman nagdala ng supot. Hindi tayo nagdala sa ako. Ay karay, tang na matubig pala. Ako dito na ako. Dito. Ay kalalim yata boy. Hindi tayo pwede magbangka. Dalhin mo yun boy, yung ano, chinelas. Ay! Tanga na pagkukuryente yan. Oo, tol, oh. Oo. Ipon eh. Eh, utang na. Dito pa COVID-19. Ay. Ano ka bibilis niya? Yes! Tanada mo na dito ah. Dito mo dinaanan natin ng tal?
Oo. Private pa to sa ano yata ito tol eh. Sa gobyerno yata ito eh. May-ari ngayon nandun. Ah. Kasi may nagbupa doon sa pinupunta namin doon. Matandaan nila, hindi na nagpupunta din eh. Ito po. Una po tayo na suso. Ay, ah. Boy, damit mo to, boy. Oo. Manuso ay di biro. Kararating lang niya, Clay. Nabababa lang na ang dito. Ito po ay manuso. Suso. Suso at kangkong. Nakapagpatubo ko ng mga 30 yata. Yan. Nililinis na po ang wala nang bulig dyan. Bulig ba yung tawag doon? Sakatan yung nagrurubing. Yun sila.